Kan radyo DCGB dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Idiretso na po ang programa. Diyos marhay na aldaw, Martes kaya Lunes ngunyan, Fetsa 6 kan Marso. Kami po minapaabot na naman in pagrespeto sa gabos na miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay po ang pagpagirumdum na sa paggampang takaining kaldawon. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Mention niya to ang sa tuyang pag-iriba dati ang dugong GB Mantabe. Naging kinatawan undefeated. And naging city councilor undefeated. Ang lalaking talagang perming okay. Dating kinatuan and dating city councilor RB Raul Burihon. Happy birthday tabi sa imo, sir. Hali sa bilog na hierarchy kang PBN Broadcasting Network Incorporated. Si Sir RB Burihon, Raul Roy Burihon. Siyempre, sa tuya man na amigo. Ang hepe po dyan sa Piuduran District Hospital, Doc Glenn Fadeos Isip. Happy birthday tabi sa imo, Doc Glenn. Hali man sa bilog na familia kan DCGB-AM. Siyempre sa hali sa indong lingkod kay Pio Fernandez. Ecstasy, Extano, Ecstasy. Kami po minaimbitar na mag-iriba-iba kita sa good alas 10:30. Ninudto mantang kamo dyan siguro naghanda na kan pangugtuhan ano lamang tabian sa indong pinagsisimut-simutan dyan sa kusina. Mga nanay at misis ng tahanan. Sa gabos pong mga taga-daraga, mabuhay ka mo dyan, Sir Norly Llorca. Maray na agatabi sa indo dyan sa familia. Kay Sir Norly Llorca. Sir Nor na Llorca, good morning pati sa familia. So mga nagluluto na tabi dyan, gamit ang Petron Gasol, ang haloy na pong pinagtitiwalaan, kapartner na po kan istorya kang Pilipinas sa kusina. Petron Gasol. Diyan sa Petron Top Gas, Petron Gasoline Station. Diyan sa Daraga. Marhay na aga sa indo dyan kay Sir Ato Lim. Kumusta lamang tabi kamong mga taga Legazpi dyan sa sentro. Imaging sa iba pang lugares man kan Albay District. Sagkod na po sa manlain-lain na lugares man kan Albay dyan sa siyudad kang Tabaco. Maray na aga sa indo nagbe-birthday ngunyan si RB Burihon. Ang sa tuya pong dating pag-iribadigdi sa DCGB, dating kinatawan, dating city councilor. Maray na aga dyan sa indo mga taga-Tabaco. Birthday ngunyan ni RB Burihon, Sir RB Burihon. So mga nakaantabay dyan sa 106.9 WGB-FM sa muya pong sister FM station dyan sa Tabaco. Maray na agad DCGB po ini. Tingog kan banwaan yaon dyan pag-iribami. Si kumpadreng Jomar Bien. Sa segundo distrito man, kumpadreng Alarmario kasabay si Joshua Bino. Sa si Ans Galero sa Manibela, siyempre si Henry Mata de Boy. And siyempre ang nangingenot dyan sa luwas. Ang samuyang Chief of Reporters, Chief Jimmy Nasalita sa 3rd District kan Albay. Control Technical si Chief Tech Ramir Tanay.
para man po sa samuyang broadcast sa radyo sa AM band region wide. Sa newsroom, sa padagos pong paghanap kan mga istoryang nagbuburutwa sa lado nasyonal asin international asin pagsumada kan mga naglalataw na informasyon lado lokal, nanginginot dyan the ever reliable news director Mar Dela. Yaon dyan katabang si Angel Mustasa, sagkod si Jen Matthew Balyaran. Sa DCGB social media page sa samuyang platform, si Jimos Barrios. Tabang siyempre yaon pa dyan sa research production asin sa IT. An sa kuyang kapartner ngunyan nagkukuti-kuti kan sa muyang broadcast worldwide, netwide, online sa DCGB News Online asin DCGB Legazpi City. Sa YouTube, si Richard Astor. Yaon man dyan nagatabang si Trecia Marilitana. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. yan ako po si Pio Fernandez. Ang sabi ni Sir Norlil Yorcan sa indang pinagpreparar na pangutuhan, gulay na puso. Yan, gulay na puso. Maray na agatabi, puwertehon yan. Ano lamang ang bangot kan Sir Norlil kan gulay na puso. Sige tabi, dira-diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwa. Si Chief Jimmy Nasalita. Pading Jimmy, maray na aga, go ahead. Yes, salamat tabi pa di. Yaong kita digdi sa Noy Depot. Sa Banuan kan Kamalig, maduang oras na. Parangal, kapag taunin komendasyon sa mga nagparagal, nagsakripisyo, buwis buhay sa paghanap asin pag-retrieve kana mga bangkay sa Cessna plane na buminagsak yan sa tuktukan na Bulkang Mayon kan mga nagtalikod na aldaw tabi pa di. Panong ining Noida Park sa ngunyan sin yaon sa state so mga official sa pinaka-presidente mismo kan DDC Richard Tantuco and mga members kan Sangguniang Kaya Incident Commander Mayor Caloy Baldo, mga official kan Philippine Army, PNP, EDC, Sir Cedric Laip, and iba pa. Mientras tato, digdi sa baba, sa ground, naka-formation, and mga members kan Bureau of Fire, SRU, members kan Mobile Force, PNP, Philippine Army, Air Force, gabos-gabos na tabi pa de. And nagbinasa digdi kan Vice Mayor kan Kamalig, Vice Mayor Ding Baldo. So gulping resolution para sa simpatiya duman sa nagkagaradan mga kapamilya kayto. Resolution para sa komendasyon digdi sa lambang team na nagsabay sa operasyon and iba pa. And nagpasalamat man si Mayor Caloy Baldo, apresiasyon sa mga nagtarabang sa pag-retrieve kan assist na plane, mga biktima. So sa digdi sa babae na SRU member napunta daw digdi. Sige daw, Sulaminting sabi. babae. Sir, morning sa DCGB ako. Si po ito sa babaeng pag-iriban nindo? Siya hindi yan. Si madam, ano pangalan niya? Salve Buesa pa. Salve Buesa, anong rango niya? Fire Officer 2. Okay, si Madam Salve. Dahil exclusive unta ni tabi pa de. Sige daw. Women's Month patingon. Hello ma'am. Ay, good morning. Sa DCGB po kita. Sa ibong na linya si Pio Fernandez, exclusive making. Hinanap talaga tangani na may istorya mo. Pirangal daw ka duman sa taas kan Bulkang Mayon, so sakripisyo. And ano so busol sa imo, natatanag-sabay ka duman, babae ka pa naman. Okay, sa ngayon yan, nakareceive ka na kan komendasyon and ano na mga plano mo. Si Pio po, nasa angkor sa DCGB. Women's Month patingon yan. Congratulations, ma'am.
Good morning po, sir. Yes, good morning tabi Madam Salve, si Pio Fernandez po ini kan DCGB tabi Madam. Yes po, sir. Opo, good morning, sir. Yeah, ma'am, may we know po yung full rank mo tabi and full name tabi. Go ahead tabi. Sir, medyo Hindi kita man sir. maingay. Medyo Oho. makusugayan. Adikti kami. Sige daw tabi, mahanap kitang maray na location ano. Bakante man gayud ning diitan oras ano ta Okay na. nagkagkadyan. Hello, Sige. sir. Yes, ma'am tabi, si Pio Fernandez po giraray tabi ini. Primero, congratulations tabi, madam. Thank you so much po, sir. Opo. Ay, opo. Ma'am, primero po tabi, yung full name mo tabi and the designation, rango tabi. Go ahead po. Opo, sir. Bar Officer 2, Maria Salve Luisa. Ngunyan ka, sir, dakuya na po ako ta. Married na po. Ay, opo. Pirang taon ka na tabi, madam, sa serbisyo sa Bureau of Fire, over? Going 8, turn 8 na po, sir, ngayong 8 years. Ay, Ngayong opo. year po. Oho. Sa ingkang unit naka-destino tabi sa Bureau of Fire, madam, go ahead po. Ano po, sir? Bureau of Fire, Regional Headquarter, SRF. Ayun, oho. Ma'am, hilig mo tabi talaga iyan na arog ka na sistema ng trabaho, over? Yes, sir. Opo. Opo. Since akin pa, sir, yun na po talaga kasi siguro, sir, since bata pa kasi karamihan ng kapatid ko is lalaki po. Iyo tabi, iyo. Opo. Paano ka nakasabay duman tabi, madam, sa nagsakat sa bulkan so nag-rescue? Is it by chance na ikaso duty o talagang ikaso inapudan tabi? Go ahead po. Ano po, sir, nung Saturday, sir, off duty po ako that time. Ngayon, sir, by urgent na pa-reportin lahat of duty and duty sa Kawa-Kawa po. So, sumama po ako, sir, doon. Then, sinama din, thankful ako, sir, kay Sir Erwin Tongko, kay Sir Haushan, pati po kay Sir Barrios, kasi pinayagan ako nila ng sumama, kahit babae ako. Ay, iyo po. Ano po, madam, so sistema, ikaso nagbuluntad na maibaf ko po ako sa masakat sa bulkan o you were handpicked, umiba ka tabi, arin po duman sa duwa, over? Yun, sir, yung nagsabi po ako na kung pwede akong sumama po. Tapos, sir, agreement din po. Tapos, sir, ang aming Chief SRF po na si Sir Achilles Santiago, nagpaalam din po ako mismo kay sir na kung pwede ako sumama kahit babae ako. Thankful ako kay sir kasi po hindi siya nagdalawang isip na sige, sumama ka. Kaya sir, pinasama din po ako ni Sir Santiago. Opo, ano yung driving factor ta nagbuluntad kang sumabay tabi duman knowing the conditions na hinampang nindo tabi duman sa pagsakat sa bulkan and pagbaba, over? Opo, sir. Yun sa sitwasyon doon, hindi ko pa talaga alam na ganun yung trail na mapupuntahan namin. Yung day one kasi, sir, for verification lang lahat ng info na nare-receive po namin for for verification kung legit siya, fake news po ba siya o ganun. Ngayon, sir, without knowing, hindi po namin din alam na yung Sabadong gabi na yun, diretso na pala kami po sa ranger station sa camp. Opo. Go ahead. Ngayon, sir, nung nandun na kami sa camp, nag-usap-usap kami. Ako sa akin kasi, sir, tiwala ako sa team. Yung team po, sir, nakasama ako sa BFP-SRF na headed by Sir Erwin Tongko. Iwala ako, sir, sa grupo. Kaya, sir, ako, kahit babae, meron akong pinagkukunan ding lakas. Yung team ko po. Kasi kami, sir, hindi kami nagpapabaya ng kada isa't isa. Tapos yung kamalig personnel din po sa operation, kasama din po namin sila. So, ano tabi, Madam Salve,
pirang aldaw kamo tabi na yaon diyan sa taludtod kan bulkan mayon, sundo na nakaabot kamo duman mismo sa crash site. Over. Yung day 1 namin, sir, yun yung hanggang radar station kami. Yung day 2, nag-akit po kami kasama yung mga local. Meron kaming kasamang EDC. Tapos may mga taga-naga po kaming kasama. May PNP, may Army, iba-ibang agency po, sir, yung kasama namin. Nag-akit kami, sir, ng Dalipay Gali. Tapos, sir, doon sa Dalipay Gali, sa tataas noon, hindi pa kasi sir namin nakikita yung pinaka dulo noon. Pero sir, dito sa bandang Gugon, nakakupicture kami sa mayon, meron doong white. Ngayon, tinanong namin yung local guide, sabi namin, sir, talagang puti yan na ba to? Ang sabi nila, wala dyan puti. Walang puti dyan. Baka ngaya possible, parang lang, hearsay lang sir, na baka ngaya parte yan ng eroplano. Pinicturan po namin, sir, tapos sinend po namin sa baba, sa IMT. Ngayon, sir, si Sir Hurley Barrios po, nagpa-request din po sa AGC na for verification yung nakita. Ngayon, sir, may napinalipad silang drone, tapos chopper, pangatlong attempt ng chopper, nagsabi, sir, na positive. So, ngayon, sir, kami po, baba na kami. Kasi, wait na kami sa another instruction po nila. Kasi hindi pa kami pina-engage, sir. Kasi hindi pa po alam kung ano yung possible mangyari sa taas. So, after na ma-verify na positive na rin yung wreckage ng plane, bumaba naman kayo sa base, Madam, over? Nag-anuling po kami, sir. Okay, nag-anuling. Opo. Okay. Kasi, further information or mga plano, sir, sa IMT na po nanggaling yon. Opo. Yes. Tapos, sir, yung day 4 nun, hindi muna ako nun nakasama. Bali, kasama ako day 1, 2, 3. Yung 4, nasa kawa-kawa muna ako nun, sir. Kasi akala ko nga po, recall na ako kasi duty ko na po. Ngayon, sir, nung day 5, nag-volunteer talaga ako mismo kay Sir Santiago. Nakiusap ako kung, sir, pwede po ba akong sumama ulit? Kaya thankful ako kay Sir Santiago po, ang aming Chief SRM. Pinayagan niya po akong sumama. Kaya, sir, day 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, kasama po ako sa taas. Hanggang sa maabot na rin yung crash site. Yes, sir. Opo, hanggang maabot po. So ano yung pinakamahirap na dinaanan mo, sistema, paki-describe sa mga nakikinig. Go ahead. Ano, sir? Yung para sa akin, saka pati din siguro sa ibang rescuer, mas mahirap, sir, nung time na wala pa kaming safety rope. Wala pa kaming mga nakaladlad na lupit. Kasi, sir, naabot din po namin yung wreckage, yung crash site, na walang lupit. Kaya lang, sir, unsafe siya. So, nag-another planning po, then na-come up po na dapat magladlad ng safety rope. Tapos, yun na, sir, all throughout, dahil sa safety ropes, dun mas parang yung takot namin, yung safety, mas may panghahawakan kami na matatapos namin yung mission na safe. Paki-describe, ano po yung inclination? Is it 90 degrees, 45 degrees, 75 degrees na po, Ma'am Salve? Go ahead po. Ano po, sir, pag nasa taas ka na po, maglalaro na siya sa 70 to 80 degrees na angle po, terrain. Yun, so halos humahalik na yung yes, sir. mo. Yung mayakap na kami sa wall. Sa wall, oo. Tsaka sa mga bato. Pero nung may lubid, sir, may panghawakan na safety. Malaking tulong po talaga yung lubid. Paano yung pagladlad ng lubid? May nauuna ba na talagang siya yung nauna para mag-establish ng anchoring? Yes, sir, opo. May nag-anchoring po muna, sir. Yung ating mga mountaineer po na headed by Sir George Cordivilla, sila po yung naatasan na mag-bolt sa mga
bato, sa mga stable na Barina. bato, opo, barina, tapos lalagay po sila ng anchor po. Iyo po. Ano yung specific na papel mo, madam, sa team? Ano yung specific na papel mo? Di ba may mga kanya-kanyang responsibility yan? po, Go ahead. sir. Opo. Ako, sir, dito sa team namin, ako yung dapat na taga-document nila. Ako, sir, yung sa documentation nila. Opo. Tapos, sir, yung kaya ko din naman na gawin, yun, sir, ang ginagawa ko po. Pati, sir, doon sa pagbaba ng body, ang designation ko doon is yung mag-reset. Taga-reset ako ng descender cam. Mhm. Yung mga buhat, sila, sir, po, yun, yung team. Mhm. Sa akin, sir, yung reset lang ng descender cam. Pero, sir, ano pa rin siya, sa teamwork talaga, sir, magbe-base ang success ng operation. Opo. Yung pag-mention mo ng mag-reset ng descender camp, paki-expound mo, ano po yun? Go ahead. Yun kasi, sir, ang ginamit namin sa, di ba, sir, magbababa po ng cadaver Mhm. may body na ibababa. Kasi, sir, hindi kami basta magbaba. Kailangan, sir, kasi both bangin yan eh. Kailangan, sir, safe yung cadaver, safe yung rescuer. Bali, sir, pag binababa po yung cadaver, mag-lock na yung descender cam, i-reset naman po namin siya, sir. Sasagarin na naman hanggang mag-move yung cadaver pababa. Ayun, parang may tigrururos, igwan ng tiglalak. Opo. Yun. May Oh. mag-cross, may maglalak. Yan, opo. May magtatanggal, pa gano'n naman po. Oho. Ma'am, ano yung feeling kang maabot mo mismo, personal, maabot mo mismo, mahiling mo sa wreckage, inyong, yung crash site, yung wreckage, inyong mga bangkay, ano pong feeling mo kay ito? Sa akin, sir, unang-una na, syempre, yung sympathy, naawa ka sa nangyari sa mga naandun. Tapos, sir, yung tanong ko din sa sarili ko, makababa pa ba kami ng safe? Makakababa pa ba kami ng ligtas sa pamilya namin? Pero dahil po sa tulong ng mga local guys, saka ng kasama, nakakababa po kami ng safe. Ma'am, paki-describe, ano so na visual mo duman, so kamugtakan kan mga lawas kan apat na pasayrong ito tabi. Go ahead po. Ano, sir, for respect na lang po siguro sa body and so be it na lang po natin na ipag-pray na lang po natin sila na magkaroon sila ng rest and peace sa kanilang pagpanaw po. Ay, opo, sige. Nasasabutan mo tabi yan. Yes, sir. So mga eroplano, ano sa pinakadakula duman na natadang wreckage tabi na nahiling mo? So sako lang po si Buntot. Subuntot, ano? Opo. Nahiling mo pa so LC? Ako, sir, hindi ko na po talaga nakita yung LC. Po. Ayun, okay. So pagbaba nindo tabi, ano, parusdos na tabi ang sistema nindo? Yes, sir. Opo. Magrurusdos na po duman sa pababa. Pero, sir, dahil may mga rope na, hindi na po kami nag-rusdos. Hawak na lang kami, sir, sa lubid. Tapos guide na po ang paa pababa. Iyo tabi. Now, balikan ko sa put sa imo, ano, kasubago na mention mo na pag-una nindo ma-verify lang ka mo. Then, the following days, succeeding mission, nag-volunteer ka na sumasakat talaga duman sa itaas. Ano ang nag-drive sa imo na sagkod sa itaas, makaabot ka tabi? Ano sa interest mo duman? Ano po, sir, sa amin kasi, sir, o baka dahil din sa ibang agency, kapag kasi, sir, binigyan tayo ng mission, tatapusin po natin yung mission. Call of Duty. Opo. Bali, tawag, sir, ng tungkulin, kung sabihin po. Yan, opo. Opo. So, ano dyan sa sendo, madam, sa bureau, ikaw kainut-inuting babae na organic personnel na nagsakat sa mayo na nag-retrieve, nag-rescue tabi? Hindi ko, sir, sure o baka ano naman sa side ko kung i-claim ko po iyon. Kasi hindi ko alam yung mga previous records. Pero this of my own operation po, yes, sir. Ako Iyo, po oo. yung isang babae na kasama po nila from day 1 hanggang huli po. Anong portion duman sa operations
ang medyo talagang namugtak sa dipisil sa buhay mo tabi. So pinaka natakot ka talaga nga portion. Arin duman tabing portion. Go ahead po. Ako, sir, yung una talaga dun sa pumapasok na sa 70 to 80 degree. Yung una kasi, sir, wala kaming low bed. Kaya talagang nakakatakot. Pero nung lumaunan, sir, meron ng low bed. Ang tumatak lang talaga, sir, sa isip ko, yung gabi na po kaming bumaba. Kahit hindi ka, sir, gumalaw sa, may mga portion talaga na bumabagsak siya. May mga lupa, may mga rock, mga bato. So, ngayon, sir, ang hindi ko makalimutan, yung pagbaba ng Dalipay Gali. Kasi, sir, nauna na po ako at yung guide ko na bumaba. Kasi yung team po namin, sila po yung nagpara kuha pa ng mga assigned task na binigay sa kanila po ng Soko. Bumaba kami, sir. Ang hindi ko, sir, makalimutan, yung sabi ng guide ko, mamadulas yung combat mo. Kung okay sa'yo, mag-chinelas ka. Yung guide ko, sir, binigay niya sa akin yung chinelas niya from Dalipay Gali. Hindi ko din, sir, alam kung paano ko siya nagawa. Pero laking prayer po at pakiusap ko lang kay Daragang Magayon na pababain niya kami ng safe all throughout. Yun, sir, na hindi ko makalimutan na binaba ko ang Dalipay Gali nang nakachinelas ako hanggang Ranger Station. Safe. Yun, Yes. sir, ang hindi ko din ma-picture out yung sarili ko paano ko yun nagawa. Ma'am, paki-describe ng Dalipay Gali. How dangerous is the terrain? Go ahead po. Ang Dalipay Gali po, sir, ito yung gali na may mga matigas na siyang lava. Tapos may mga bato, may mga crack, may buo, may stable pong mga bato. Bali, sir, mga bato siya, bato-bato. Malaki, may solid. Pero dun, sir, sa Dalipay, na-i-enjoy ko yung Dalipay. Sir, dun ko nakita yung masarap at malinis na tubig. Ba? Kasi, sir, Oo. masarap, sir, talaga. Yun ang masarap na tubig na nalasa ko, sir. Ayun, Ay, opo. galing yun. Tapos meron dong slide na mahaba, as in mahaba. Maganda siya. Yan. Ang inclination niya, mga ilang degrees na po? Ano pa, sir? Pwede pa siya, okay pa naman siya okay pa siya. Pero pagdating mo sa taas na, medyo nag-60 na, 60 to 70. So how was the view sa taas doon sa wreckage area? Pag titingin ka dito sa baba, how was the view? Ano, sir, nung sa taas kami, pag talaga, sir. Pag po yung nakikita namin. Bali, sir, pag mawala yung pag, doon na minsan mapipil na nakakatak pala sa taas kasi yung slope Okay. talaga. Opo. So ano yung kaunahan mong hinanap nung makababa kayo safe? Ano kaunahan mong ginawa? Ano yung hinanap mo? Go ahead po. Tubig, sir. Tubig inumin. Tubig. So, paano yung pagkain ninyo? Yung tubig ninyo while doing the operation? Regarding sa pagkain, sa tubig, and sa other supply, hindi po kami, sir, pinapabayaan ng IMC, lalo na po yung agency. Lahat po ng kailangan po ng mga responder, binibigay po nila. So, Kaya, malaking tulong po yun sa akin, sir. So kumakain kayo habang umaakyat Yes, sir. tumitigil Opo. muna or ano ba? Opo, sir. Kapag pahinga po, kunyari, pahinga kami, yun po yung time na kain. Yung personal na pangailangan, pardon, paano ba? Ako, sir, Mawiwi ka. pag alam ko maakyat, ay doon kasi sa forest ranger, meron doon tent na binigay sa akin yung tropa. Doon din ako. Doon ako, sir, nag parang yung ninja move pa, na paghihi mo, hihi ka lang sa bote, tapos pagkatapos, isasara mo ulit, saka mo itatapos. Yun, opo. O di sige, Opo. sige Ma'am Salve, kung may gusto ka pang ikwento at ipaabot sa mga nakikinig, go ahead po. Yun lang po, sir, ang gusto ko lang pong sabihin. Maraming salamat po sa lahat ng agency, sa lahat-lahat po ng mga naging part dito, kasi
kami po mismo nagtutulungan sa taas. O sige. Yun lang, sir. I salute. I will give the snappiest salute to all the agencies, government, private, volunteer na naging part po ng operation. Sige Yun po, Ma'am And Salve. thank you kay God kasi safe kami nakauwi. At kay Daragang Magayon kasi binigay niya sa amin yung mission na safe lahat. Ma'am Salve, we salute. Napakaraming salamat sa serbisyo ninyo sa bayan. Yes, sir. Thank you po. Welcome. Thank you so much, ma'am. Is FO2, ma'am, ano? Salve, Maria Salve, is FO2. Oh, FO2, Salve, Maria Salve, Uisa, Dakuya. Kuya. Okay. Taga-sign ka po pala, ma'am. Ang mother ko is Libon, ang father ko Daraga, ako po ngayon Ginubatan. Nasa Ginubatan. O, Ginubatan. Kuha na si Madam Pigaragawa na pade. Digdi siya pagpa-picture-picture. So, hanapon ta padigdi. So, grupo man kan EMT. So Magnificent 5 na recognize Yaw na na ito na. na-recognize. Paano sila? Empleyado na kan munisipyo tabi pade. Good. Si Sir, Police Captain Brent Pabor. Iyon iso team na sa buhay man duwang gadan na-retrieve ninda duman sa itaas and taman ki congratulations ini sa team na nasabayan ko tabi pa day. Kan day 1 si Police Captain Brent Pabor. Sir, congratulations and thank you ta safe so team na kasabay duman sa retrieval operation. Si Pio po sa angkor sa DCGB. Yes, sir. Good morning po. Yes. Police Captain Pabor po, sir. Yes, Kapitan Marhay na Aldaw Tabi. Primero, salamat sa serbisyo tabi nindo para sa bayan. Go ahead po. Yes, sir. Ito naman pong nangyaring search and rescue or retrieval operation ay isang mandato po ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas. At dahil naman sa pagpupursige ng ating mga kasamahan ay successful naman tayo na natapos at na-recover ang mga 4 na katawan ng ating biktima. Opo. Sir, sa rescue missions na inyong pinagdaanan na how would you rate itong ginawa nating una, search and rescue, then search and retrieval? O sa scale na 1 to 10, how would you rate the difficulty? Go ahead po. Siguro po, sir, ang difficulty nito is nasa 9.9 kasi unpredictable po yung mga weather, yung condition ng soil sa taas, and then mga zero visibility, yung mga kakapal ng ulap, fogs, yun po, naghalo-halo po. Pero yung sabi ko nga, yung sa pagpupursigi ng tropa natin at sa kaalaman nila, at yun, nagamit naman nila ng maayos at naging matagumpay yung pag-recover natin sa mga ating biktima. Sir, yung team ninyo trained po ba talaga para sa search and rescue and search and retrieval? Go ahead po. Yes, ito pong team natin, sir. Ito po yung trained ng Regional Mobile Force Battalion 5 na meron po silang medical training, meron po silang high angle training, at meron po silang basic life support training. Opo. Diyan sa training ninyo, sir, nagkaroon ba kayo ng ideya kung paano ang pag-akyat sa bulkan na yon? Go ahead po. Sir, sa katotohanan, sa pag-akyat sa isang bundok or sa bulkan ay hindi naman po nahihirapan ng mga pulis dyan sapagkat sa training pa lang, lahat po yan na pag-aaralan, pati sa mga land navigation, paghahanap ng isang lugar kung saan tayo pwedeng mag-rescue or saan pwede nating matukoy kung saan yung mga kalaban natin. Actually, umakyat ang mga pulis kahit walang trail. Kaya nating puntahan yung isang target na hindi nadidetect ng isang kalaban. Kung ito naman ang pagre-rescue, medyo madali kasi meron tayong terrain. Yun nga lang, itong kalaban natin dito, yung mga panahon na unpredictable. So yun po ang nagiging sagabal sa ating pagsasagawa ng retrieval mission. Yun, opo.
Now, ano sir yung initial na feeling nyo nung naabot nyo mismo? Yung crash site ang nakita ninyo, yung mga namatay at yung wreckage ng plane. Go ahead po. Well, overwhelmed po kami dahil parang nung naabot na namin yung lugar nila at nakita namin ang kanilang mga katawan at nabalot na rin ang ating mga kasamahan, parang yung pagod ng ating mga kasamahan ay sinasabi nga worth it ang pagod sapagkat malapit nang matapos, kaya pinursige nating tapusin hanggat makakaya natin. Actually, nung pagbaba natin, sinusulong pa natin yung mga makakapal na hamog at madudulas na bato pababa. What was the difficult part ng search and retrieval operations ninyo, sir? Again po, sir, again po. Alin po yung pinakamahirap na portion ng operation ninyo at paano nyo na-overcome ito? Go ahead po. Yes po, mahirap unang-una sa pag-akyat sapagkat ito nga nakakasalubong natin ang mga unpredictable na weather, madulas, tagali, mga bato na gumugulong na hindi natin alam na biglang may gumugulong na bato. Actually, nung umaakyat yung tropa ko, may isang batong gumulong na sinlaki ng, parang sabihin natin, sinlaki ng kaldero. Yun nga lang, buti nakapag-cover kagad itong tropa natin at sa awa ng Diyos, wala namang tinamaan. Yan, opo. O di, sige sir, napakaraming salamat sa serbisyo ninyo. Salute po kami sa inyo, mabuhay po kayo. Maraming salamat po. Lahat naman po ito ay hindi lang po sa PNP, kundi pinagtulungan ng mga iba't ibang agency ng gobyerno natin at saludo rin po kami sa kanila. Thank you so much po, sir. May baba ko. Lesson learned, sir, and ilang team, personnel ang team niyo? Well, nung una, meron tayong 24, kasama ka na doon, di ba, Sir Jimmy? At nung final 16 na tinatawag natin, yun na yung umakyat mula day 2 hanggang the last day. Kasi nung unang araw, nasa 24 tayo, kasama ka na, Sir Jimmy. And then, nag-proceed tayo on the next day, 16 na lang. 16? Opo, 16. 1-6 po, 1-6. Okay. Ang lessons learned, sir? So, ang lessons learned natin, yun nga, unpredictable weather. Kahit anong mangyari, dapat pala magdala tayo ng reinforcement na damit. Yan, kasi ang tropa natin, basang-basa, sobra. Siguro. Sira-sira ang mga sapatos, sira-sira ang damit pababa. Mga uniforme, wala lang silbi. Paano pala? Bago. Ilang gabi kayo, sir? Paano pagtulog ninyo, sir? Kasi step yung guan. Bilang angle yun, 80 degrees na siguro. Nakakatulog pa kayo? Well, sa pagtulog naman, wala namang problema dahil pag sinabi naman, instruction naman ng incident commander, kung hindi talaga kaya ituloy, bumaba tayo para humanap ng magandang masisilungan. Yan nga po, ang ating suporta lang natin ay mga trapal, poncho, yun lang ang ginagamit ng mga ating kapulisan para magkaroon po ng shelter. Okay. Thank you so much, sir. At saludo kami sa pagiging considered na hero kayo sa nangyaring mission na ito sa sisla dyan sa tuktok ng Bulkang Mayon. Maraming salamat po sa pagkilala sa team namin at ito naman po ay para sa ating bayan. Asan yung yung certification niya, sir, recommendation? Babasahin natin kung anong ikaw na, sir, basahin mo na lang po para malaman ng ating mga taga-antabay kung ano ang laman yan. Well, ang sinasabi po dito, Certificate of Commendation to Police Captain Brent Tomley C. Pabor for the exemplary performance in the field of rescue and retrieval operation on the missing Cessna plane Flight 340A with tail number RPC-2080. Their heroism embodies their love of country and love of their people, and their noble expression of valor and gallantry serve as an inspiration to their comrades, not only in the field of rescue, but also in the field of service to the people. Done these days of March 2023 during the traditional Monday flag ceremony at Municipality of Camalik Albay. Signed, Carlos Erwin G. Baldo Jr.,
Municipal Mayor, MDRRMC Chairperson. Okay. Salamat, sir. Mabuhay kayo. Thank you so much. Maraming salamat po. Okay, so yan tabi pa si Police Captain Brent Pabor sa tuyang pakipag-ulay mo niya na pagkaaga. Na yan tabi pa ang sa tuyang mga dagdag na informasyon yaw pa ongoing pa programa di nagtataram si Sir Cedric Daip. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much kumpare Chief Jim Nasalita sa pagsubaybay kan okasyon na yan dyan sa Kamalig pagtaoning nagkakanigong rekonosimiento Ondra sa gabos na nagtarabang-tabang sa search and rescue then eventually search and retrieval operations akan nagbagsak na eroplano and pag-retrieve kan mga lawas kan mga bangkay na pasaheros kan RPC 2080 tailwing Cessna plane. Idagos tanang una si kumpadreng Jomar, ibukod mo na lang yan tami Chief Tech dumang kita sa First District man kan Albay then balikan tan mga pangyari padig di sa tuyang palibot. Kumpadreng Jomar, what's happening man? Good morning. Hello Pading Jomar. Yan, Pading Jomar, nasa ere pa ba? Pakikonektar atabi Chief Tech Ramir sa kumpadreng Jomar kung naputol. Yan Pading Jomar, wait lang at inaayos natin yung linya sa imo dyan sa First District. Wala na kung tabi Chief Tech, advice ka na lang kung wala na kasi mahabol kita kan sa tuyang mga hanap buhay then balik kita after 10 newscast na lang Okay, anong advice tabi Chief Tech Ramir? Wala na, sige kumpadreng Jomar, dial ka na lang tautod, ayaw na, nakabolta na ang connection kay kumpadreng Jimmy o kay kumpadreng Jomar. Pading Jomar, Diyos marhay na aldaw, gawad na tabi. Hello, Pade. Thank you very much, Pade. Aluyan ako kay Alat, Pade. Kan inapudan mo ako sa kanaputol. Yan ang pigasabing Diomedes Maturan. Ayan ang pinakamaray na tiyempo. Sige. Sige. Anyway, Pade, sa makaragdag na barata, bako man sa mga pasahero ang apektado kan nationwide strike, kundi ito mismong sa mga jeep na dain nag-strike. Hindi pa ang naobserbaran ko digdi sa parada kan mga jeepney, traditional, modern jeepney, UB Express, sa syudad kan Tabaco. Kulita, nagluluwas-lugod pa dumini iton sa pasahero, ngunyan aldaw. Pareho dumat sa Manila pa Pareho sa Manila, katakot-takot sa jeep, di itong pasahero. Iyo na sunay. Sa Manila, nagkakapirasan na. So talagang medyo naparalisar hindi itso transportasyon. Pero kadaklan na duman na ruta, katakot-takot ang jeep, dahil pasahero. Iyon ang kapadan sitwasyon di sa Tabaco. Sige. Kasi baga dahil man kinag-strike digdi, maski arin digdi, gabos may biyahe digdi sa Tabaco, sa Paligaspi, Panaga, Paligaw, Paniwi, makakay pang malilipot. Ang problema, modular so school lang niyan. Ang mga estudyante, dito sa pasahero. Pati sa mga trabaho baga, sa gobyerno, buda privado, igwang mga sasakyan na pig-deploy. Mala ang minatukal na jeep digdi pa di Paligaspi, so traditional jeepney. Ano man laog? Ay, dako, hirak. 30 minutos kay standby. 30 minutos. So dating 15 minutos maganinda na pag-standby. Na dahil nga ni bagay abot ang 15 minutos, 5 minutos pa sa nalarga na. Larga na. Tapano na. Huwag yan, iabot ang 30 minutos. Pagtukal, anong sa nalaog? Sa iyo na sabi, sige na, strike na ka mo. Mata dyan baga Pading Jomar yan sa kuninda sa istasyon, may luto-lutoan baga puwerte, may kubo-kubo. Iyo baga pa rin. Diyan ang posibleng mangyari kaan, mamam dyan taon-taon, tadeng pasayro. Iyo nangyari. May pasahero man, kaya lang, haluyo na mapano, pati sa modern jeepney, haluyo na ang standby, pati na mga panaga, halos gabos. Halos itunon lang talaga ang pasahero pa So, mga sa traditional jeepney, nakaulay ko kasubado, inapot ko sinda pati, kung nga dahil sinda, nagsabay. sabi sa kuya,
anong naldo ba ka ngayon, sir? Gusto sabihin, anong naldo kami di magkaraon? Iyon ang sa pigasabi ta pa ding Jomar. Iyon ang pigasabi ta, bako man kahirak kan operator. Ang driver mo na kitang pasero, ang apektado. Oo. Ikadua, ngayon man niya kami makapaparalisar. Ako nga, sumunod yung jeepney. Rimati talaga, no? Pagpundo man niya kang biyahe, pait-pait niya sumunod yung jeepney. O, saka, paano na ka? Wala man niya yung epekto. Hindi sige. na sa nalagod niya mag-distract ta. At least ngayon ba, pang-oral daw kami. Aha. Tapos, wala man niya yung serbita. May kalaban baga ngayon kaming pampasahero. Na Oo. man ma-strike. Yan. Di siya ngayon, logi. Kami ang logi. Iyan ang sinasabi na. Ang problema nga ningon yan, medyo lugi lang ng gatsinda dahil nga ni kay ito ng mga deklarasyon na modular na sa nanguna so klase buda so iba dahil man talaga nagralaop na sa trabaho kaya ono niligdi dakol na behikulo Yan. diit ang pasahero. Pasahero. Yan pa din ang report Jomar Bian DCG. Thank you so much, compadre Jomar. Nako, bultandahan tayo na no sa masunod na mga oras niya itong programa. Oras Pilipinas, habol mo na lang Chief Tech Ramir, din ihabol mo pagkatapos ka hanap buhay, oras 5 before 10. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Revicon, ilabas ang multilakas. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalingan at mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta.
Manunta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling agat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan, mapagunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nagasir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Full Vic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras sa DCGB, alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Nangapudan si Kabayan Party List Representative Ron Salo sa makaskas na aksyon kan gobyerno sa mga kaso kan 83 na Pilipinong nasa death row sa ibang nasyon. Sa sarong pahayag, ikinabigla ni Salo na iyo ang chairman kan House Committee on Overseas Workers Affairs na dakol ng Pilipino sa ibang nasyon ang nahahampang sa death row. Nag-apila naman ang kongresista sa DFA as in DMW na tulos na ipautob ang mga kinakaipuhan na interbensyon as in representasyon sa mga programa kan mga nasabing ahensya. Matatandaan inot ng sinabi kan DFA na ang mga nasyon kung saan may mga Pilipinong nasa death row iyo ang Malaysia, United Arab Emirates, Saudi Arabia, Bangladesh, China, Vietnam, ang Estados Unidos, Japan at sin Brunei. Yan po ang pang-alas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Inay Najala, intern hali sa Bicol University. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Ginto Barrel Aged Gin, ibang ginto. Maggi Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis, bilis, bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Hi! Sura Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Hello, ka-Jims! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jims Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jims Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jims Coffee Mix. May plus ka sa life. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Aron kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundok, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, sa Green, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-5333
4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa Inutan Sana, Kanziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo na Buwa Camarines Sur. Huwebas sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. First time magnamit ng Red Horse Dre. First time masiramon, urudruhon, grabe. First time enotong namit, ikwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang nag-iinom ni Vitamin D kan Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Katabang at tamang jeta asin ersisyo, nganin malikayan ang tanglay, tusok, bagol, asinan pagutro kaini. Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Diretso kita kan bulos muna kan mga informasyon pa dyan sa palibot. Isihon taman daw, kumpadre ngal, what's happening? Go ahead. Yes, pare. Maray na may libreng sakay. Dahil man pig sa sakayan. Iyon nga yan, pare, ang sitwasyon kan ibig padarang mga libreng sakayan kan gobyerno probinsyal. Sumago, sinabi mismo ni Dr. Cedric Daip sa flag ceremony, nasa advice ni Gobernador Atty. Grex Lagman, big padara ang mga truck kan Philippine Air Force, Philippine Navy, Coast Guard, Philippine Army, as in PNP and Provincial Engineering Office sa iba-ibang ruta, lalo dyan sa 1st District and part kan 3rd District, na kung may epekto man ang bigibong transport strike kan ibang grupo man kan transport group transportation tabi kasi amang mo dyan oras na nito pati sa police nagbalik digdi pero lang kinao nagagi-agi digdi sa Rizal Street na iwang kinasakay Igwan ng pampaserong jeepney.
Dahil ba talaga kay Recto? Wala talaga. Di dyan na hapon ireserba sa nalindayan. Ta siyempre, kung ako man, maski may nagdadalagan na pampasahirong jeep din, dumaan ako sa libreng sakay dyan na hapon. Pwede. Pag Orolean, pwede. Kalibre lamang. Kalibre lamang, sarong simanang libre yan. So, asigurasyon pagka-provincial government na kuning kasuan madipisilan sa mga pasahero, kung may epekto man so transport strike sa ibang parte kan Albay, at least yaon naka-deploy ang mga trucks kan Air Force, Navy, Coast Guard, PNP, pati naman so Takan Provincial Engineering. Sabi yan ni Dr. Cedric Daib Casumago, mismong yaon mga ni si Gobernador Domingo Slagman sa pag-attender kan flag ceremony. Siguro, i-konta kung mapupwede, i-deploy nila dyan sa Santo Domingo, Legazpi, vice versa, ngunyan paralisado, so kwan dyan. So, certain sector na yan kan mode of transportation, public transportation. Yes, yun pa rin sabi, talagang padarahan man sa area na yan, yan ang bigala man na pwedeng may sumakay. Yes, Pero hindi talaga sa ibang part, lagi sa Rizal Street, sa Legazpi, wala, libasa talagang yaon man agad so biyahe manggaray, gari man siya na normal. Sige. Ang sitwasyon, sangkot sa mga oras na nitabi ba din. Roger, sige, kopya. Ang informasyon pa, alitigli sa Kapitolyo Provincial, Alarmario, DCGB. Salamat man kumpadreng ali dyan sa imong area of responsibility sa Old Albay District, Kapitolyo Provincial. Standby muna tabi sta nagapod si Sir Cedric Daib kan apse mo. Sir Cedric, good morning tabi. Tama-tama, Pio. Nakamonitor ako sa Endo ni At. Opo. Igo kami pig-receive kayo incident incident report. Ining situational report tali sa mga drivers. Ang ining operation mingon yan, kagan make analysis yan later on kung ipadagos or i-pull out or mag-reassign. Pero sa ngunyan, alipas na kami sa program kang kamalig bagas naman sa closing kang Cessna plane accident self-selection retrieval operation. Di kami sa kamalig, asa batan mi so truck ang PNP pano unya naman pabalik na kami diyan sa Legazpi, nasa batan mi na naman pano manggiraray. Sabihin dakol manggiraray nagsasakay digdi sa area ini. Hindi ko paaram sa ibang lugar kung dakol man nagsasakay. Siguro, and naraman ng libre masarakay iya. Iyo, masarakay talaga. Dawa may pampasahirong jeepney dyan. Maski ako dyan, ako malunad, sir. Ako, iyo, And saro sa saro sa mga papakihuron, baka ma-deployan, suduman sa may Santo Domingo, taduman paralisado so pampublikong transportasyon. Santo Domingo, Legazpi, and vice versa, tabi over. Ikaw kita naman na dua. Ining ko yan, ining Philippine Air Force, kita Philippine Navy. May daw kita naman na dakulat nagbabiyahe sa First District. Pero aramon tayo tabi dyan, Pio, depende sa sitwasyon. Magpapadala sila sa Moyaki performance report, situational report, kung anong performance kan mga vehiculong deploy. Iyo po. Siguro, sir, ididiretsyon, tadyan na hapon, mas maray siguro dyan na hapon. Baka gulpe magsakay dyan, pag naaraman na may libreng sakay, maski may mga pampaserong jeep, na maarulo na dyan pauli, hali sa opisina. Iyo, tapos ang pick-up area sa Enda, dyan sa may upstairs mo sa Ampang. Pero kung nahiling may Pio na ba kuman paralyzed ang transportation, baka mag-pull out man kami. Okay. So, pero case-to-case basis tabi, on the hour on monitoring, over? Iyo, tabi, may report kami every now and then hali mismo siya na kada biyahe. Nga na yung ma-assess na situation na hindi kaya ini bagang so day 1 day taman aram pa day man ako kinare-receive na report talaga confirmation kan masisay talaga ang masabay sisay ang day masabay tapos ari na lugar ang mapaparalyze. So based sa performance mo niya na aldaw magkakaigwa kitang assessment, then magkakaigwa kami panibagong decision making kung kaipuhan kung sain or kung dahil magkaipuhan sa inma. May makuha na lang kami, makikisuyo na lang po kami, Sir Tabi, if possible, mga 4 p.m. taon-taon for announcements tanganing sumauruling alas 5 and so pagkaaga maka-anticipar man tabi, over. Iyo, pero di taman pigsasabing we are not competing with the transport group na nagbabiyahe. Kita, support man lang kung may mga stranded. Iyo man sa natabi, sir, any further announcement tabi sa sitwasyon na ni, go ahead po. Iyo man lang tabi, pero siguro kung nagdadangog nga DNAP,
ako pala ang ma-lecture sa inyo by virtual presentation. Baka may delay akong dito. Nagbabiyak paano? Paksimo. 10:30 ako mataram. So nagdadang ko sa DNR. May di sa natabi akong delay. Opo, sige. Salamat tabing maray, sir, and congratulations sa pagtatapos na itong operations niya to, tabig. Go ahead po. Salamat, Tabi. Salamat. Opo. Hindi naman sa operation ka. Salamat po kita ta. Hindi kita kay major incident na nangyari sa mga rescuers ta. Hindi ko lang na bagay ito. So, very, very safe naman sa operation ta. Salamat, Tabi. Opo. Thank you so much mga tugang si Sir Cedric Daep, Dr. Cedric Daep, pamayo po kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Manungod sa mga sitwasyon taligdingon niyan na pagkaaldaw, diretso tan mga istorya yan sa palibot. Saro pang report si Ans nasa linya. Ans, good morning, what's happening man tabi? Oops, yan. I-connectar niya to ulit tabi si Ans. Yes, Sir Pio, Sige. maray na aga sa mga paraan tabay. Sa mga nagdagman niya itong pareta, talagang pigtututukan mo niya na City Veterinary Office na Legazpi na manungod sa Hog Industries sa tuyang palibot. Matapos na konfirmaron ni Dr. Emmanuel Manny Estefona na nasambitan ng opisina na nakakaogiraray sindanin 10 million pesos kantidad in grant gikan sa Department of Agriculture para mas mapadakol pa ang produksyon kan Hog Industry Division ko yung kapalibutan. Sigun sa iya, gagamiton nasambitan ng pondo para makapagdagdag sa mga gagamiton na resources man sa pigtugdok nindang multiplier hog farm. Partikular na kung magigramduman ta ka nakalihis na mga bulan na groundbreaking sinda dyan sa may parte ka na barangay Buyuan kan Sudad din Legazpi. Pinaglalauman sigun kay Estefona na oras na makuha na ninda nasambitan ng grant, talagang makikipag-ulay man sinda sa mga lokal na mga paraataman ni mga orig tangani na mapakinabangan ang siring na bagay asin maplanuhan kung ano ang mga programang isasabay para sa nasambitan ng grant. Naglalaom si Estefona na sa pagpahiwas ninda kan sendang programa may kinaaraman sa swine industry sa tuyang palibot. Talagang dain na makalaog na African Swine Fever o ASF na yun na ginrason kung talagang apektado mo niyan o kaya apektado kan mga nakalihis na bulan na industriyang ini. Sigun man kay Estefona, padagos man ang pagtaon nila mga technical assistance sa mga hog farmers dito sa palibot para aram nanggad kung paano protehiran ang sa indang pigataman ng mga orig. Roger. Itabi sa piyon informasyon, Ans Galero with Boyd, DCGP. Salamat Ans sa istorya hali dyan sa luwas. Paghali kay Ans, iprepara niya to ang linya ni Joshua Bino. Diyan sa iyang area of responsibility. Joshua, antes ang report may naghapot paki-verify diyan sa parada kan Daraga, Anislag, Sorsogon area route. Baki-confirm taon-taon kung may biyahe o day. May naghapot. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, good morning tabi sir Pio Kopya. So nainot mo tabi nga instruction. And sa mga dagdag informasyon dahil masiguro kan City Engineering Office, particular ni OIC City Engineer Duel Exonares, kung rin maibalik o masalidahan ang mga traffic lights sa syudad na palyado o detektibo na. Particular na ining sa may intersection sa F. Imperial, diyan sa may Kantokan 101 Shopping Mall, paluluwas sa Rizal Street sa may gilid kan Ayala Malls, duda sa traffic lights man tuman sirtiyo sa may intersection sa Imelda Roses. Sigun ki Encinares, dahil pa makaprocure ang mga, o dahil pa sinda makaprocure sa pagsabing dahil pa man sinda nin budget para sa mga controller kan mga traffic lights. Sa estimate, almost 1.4 million pesos ang kakaipuhan nun para sa duwang module o duwang controller kan mga traffic lights para duman sa nasabi ng mga lugar. 699,000 pesos para sa controller kan traffic lights para duman sa Imelda Roses. Siring na kantidad man ang kaipuhan para duman sa F. Imperial. Nakulang kantidad tabi ni Sir Pio as hindi man kasabay sa budget ng City Engineering ngunya na taon. Kung kaya ang gigibuhon, ipapaabot ni Encinares ang siring na bagay asin na anak sa ipawan na kantidad sa opisina ni Legazpi City Mayor G. Rosal. Tabaad niya igwanin na maihihiras na pondo para maibalik ang mga traffic lights sa nasabing mga lugar. Kung matatandaan, sobra 2 semana na ang nakalis
na daing traffic lights sa nasabing mga lugar dahil ta pinapundo mo na ini tangani dahil na magkausa ng aksidente. Ang nangyayari tabi Sir Pio, nagbubuwa-buwa ang pagbilang. Minsan naka-go signal, binabilang ini hali sa 28 seconds. Pag abot sa 23, bigla na sa nang minakulor pula naman ang ilaw. Kung kaya tangani dahil magkausa ng aksidente, para mentras tigpundo na mo na ini. And yun na yan, dahil man initulos na masasalitahan kang city engineering, kung kaya sigun Ken Sinares, ilalabi niya ang siling na bagay. Kaya Mayor G. Rosal sa maabot na Miyerkules, tangani nang masolusyonan ang problemang ini sa mga traffic lights digi sa palibot kan syudad. Roger, sige. Yan man tabi Sir Pio, mga dagdag ta pa nga impormasyon hali digi sa luwas, Joshua Bino, DCGP. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas ha. Beberel tadahang tapuyan ng mga pangyari digdi sa tuyang palibot. Sa mga sunod niya itong pag-iriba-iba man sa programang Tingog Kanbanuan and then taon-taon man sa Bicol Target. Medyo kapos na kaya kita sa oras. May mga ihahabol pa dyan na hanap buhay man sa muyang Chief Tech. Sa pangarang kabilog na puwersa sa 1st District si Compadreng Jomar Bien. 3rd District ang sa muyang Chief Tech Ramir Tanay. Okay, si Chief Tech, si Chief Jimmy Nasalita. Chief of Reporter Jimmy Nasalita sa 3rd District. Si Pading Alarmario katuwang si Ans Galero, sagkod si Joshua Bino. And syempre sa Manibela si Henry Boy Mata. Sa Control Technical Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom, sa padagos sa pag-antabay kan mga pangyari sa lado lokal. Pag-abang kan mga istorya national, international, yaon dyan ang enot News Direct Mardela, Angel Mustaza, si Joshua, kaya si Jan Matthew Balyaran, sabay si Jimos Barrios. Sa technical control man sa IT, sa broadcast mitabi nationwide, worldwide, netwide, online. Ang yaon dyan mo niyan, nakatokang si Richard Astor. Siyempre yaon pa dyan sa PA Man Production Research. Si Trecia Marilitana. Sa pangaran man ni Dr. Cedric Lipe, nakaulay niya ito kasubago. Ni Kapitan na Police Kapitan Fabor. Fire Officer 3 Buwiza. Kan Bureau of Fire Protection. Dr. Cedric Daep kan Apsemo. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Marhay na unto. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwa.